Hello, what's up mga hitsuraan? It's another vlog for today's video. Okay, so naglaag na sa nigbalik dire sa Balingwan. Nung makita ninyo ang atbang nga isla, ang Isla Pulo Iring o gitawag nga Lapinig Island. It's early in the morning mga kaitsuraan na pumunta kami dito sa dagat kasi nga mangunguha kami ng mga lamang dagat katulad ng buaya, shark, at iba't iba pang mga monster dragons. Pero syempre, joke lang yon. At dahil sa sobrang lakas ng hangin mga kaitsuraan, ay para na rin akong liparin papunta sa puso mo. Joke lang po. At nahirapan nga kami kumuha dito mga itsuraan dahil ang lakas-lakas ng hangin at masakit sa mata yung tubig kasi nga magalaw. Alam mo ba yung magalaw? Yung malihok ba? Hindi yata umuyon sa amin yung dagat mga itsuraan kasi ang lakas-lakas ng hangin.